Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Now tell me what you gonna do. There ain't nowhere to hide when judgment comes for you. Let's see you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads. Pabalik ang CLTV. At sa iba pang mga nauunang balita, paalala po sa publiko, asahan na raw ang pagtataas ng presyo ng mga pangunahing bilihin kasunod ng big-time oil price hike na itinatupad ngayong araw ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Batay po sa datos ng ahensya, nasa 3% ang average inflation rate sa bansa simula nang pumasok ang taong 2022. May ulat si Paulo G. Santos. Napilitan na magtinda ng kakanin sa harapan ng kanyang bahay si Nanay Jean Talon ng siyudad San Fernando, Pampanga. Puhunan ng single burner na gas stove at ang homemade na bola-bola ang pakay ni Nanay. Tulungan ng kanyang mister sa paghahanap buhay. Dahil ang 420 pesos na araw ang sweldo ni mister, hindi na raw kasya para sa kanila. Ano po, siyempre sa pagkain lang po, sa isang araw, di ba, sabi natin 420.
Ay, yung pagkain pa lang po, yung bigas, yung mga bilihin po, mahal talaga. Para makatipid, iisang kaldero na lamang umano ang sinasaing ni Nanay Jean na pagsasaluhan nilang 3 pamilya sa kanilang bahay. Bukod sa pagkain, dinadaing niya ang gastusin sa utility bills gaya ng kuryente. Sa kuryente namin, ang taas din po. Tapos yung tubig, Magkano mataas. po ang kuryente natin? Yung kuryente po kasi namin, 3 po kasi kami naghahati. Nasa 4,000. 4,000. Mm-mm. Tapos yung Tubig namin, 1,300. 1,300. Opo. Eh, Isa, magkano po yung sahod ni Sister kung nasa minimum siya? 420 lang po. Sumasalamin ang daing ni Nanay Jean sa 3% average inflation rate simula sa buwan ng Enero ngayong taon ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Ang inflation rate ay ang bilis o bagal ng pagtaas ng presyo ng mga produkto. Ayon sa Philippine Statistics Authority, 33.9% share ng inflation ay galing sa tumaas na singil ng utilities gaya ng kuryente, tubig at maging ang renta sa bahay. Ang pangunahing nag-ambag sa overall inflation nitong Pebrero 2022 ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may inflation na 4.8% at 33.9% share sa pangkalatang inflation. Mula sa 12.6% sumipa sa 13.5% ang inflation rate sa kuryente. Major contributor din sa pangkalatang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin ay ang transportasyon dahil sa pagsipa naman ng presyo ng produktong petrolyo. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation ay ang transport na may 8.8% inflation at 26.3% share. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod. Gasoline na may 32.1% inflation, diesel na may 46.4% inflation, at other passenger transport by road tulad ng tricycle na Naitala naman sa Central Visayas ang pinakamataas na inflation rate outside Metro Manila. Sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao naman ay naitala ang pinakamabagal na inflation sa bansa. Kasama naman ang Central Luzon sa 7 rehiyon sa bansa na may inflation rate na umabot sa 3%. Bigas, mais at harina ang nagpa-accelerate umano sa inflation sa mga rehiyon na nasa labas ng National Capital Region. 1.8% sa bigas, 32.1% sa mais at 2.9% na antas ng inflation rate sa tinapay. Paolo G. Santos, CLTV News. Dapat mabuksan sa Kongreso kung papaano nakaapekto sa supply at presyo ng produktong petrolyo sa bansa ang gulo sa Ukraine at Russia. Ito ang panawagan ni Rene Romero, Board of Director ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated, kasunod ng pinakamalaking oil price hike ngayong taon. Narito ang report. Naging kapansin-pansin sa iba't ibang gasolinahan ang mahabang pila ng mga sasakyan nitong gabi ng March 7, ilang oras bago ipatupad ang big-time price increase sa mga produktong petrolyo. Higit 5 piso ang itinaas ng presyo ng 1 litro ng diesel habang higit 3 piso naman para sa kada litro ng gasolina. Kwento ni RJ, isang pump attendant sa isang kilalang gasolinahan. Hindi na raw sila bumitaw sa kanilang karelyebo dahil sa biglang dagsa ng mga customer na nagpa-full tank. Kaya na pa po, papasok namin sir, halos wala na po kaming break sir. Tuloy-tuloy lang po. O baka umapaw yun, matic lang ba? Pero lahat full tank. Oo, kung halos full tank po yung pinapaano nila sir. Nga po yung namin, duty namin nagpatulong lang sila Nagpatuloy lang sila. Kasi marami. Opo. Sa kabila ng sunod-sunod na price increase, tiniyak naman ng Department of Energy o DOE sa isinasagawang congressional inquiry na walang kakulangan ng supply sa produktong petrolyo sa bansa. Patay sa inventory ng DOE, sasapat pa hanggang sa susunod na buwan ang kanilang supply ng kurudo. Paliwanag pa ng kagawaran na limitahan ang supply ng langis sa global market bunsod ng pananakop ng Russia sa Ukraine na siyang nagresulta sa price increase. Hindi naman daw kontento sa pagpapaliwanag na ito si dating Pampanga Chambers of Commerce and Industries Incorporated o PAMCHAM President Rene Romero. Si Romero ay kasalukuyang miyembro ng Board of Directors at kinatawan ng pribadong sektor sa Regional Development Council. Git ng business leader, kailangan pa rin umanong maging malinaw ang pagpapaliwanag ng DOE at ng mga big-time oil player sa publiko
kaugnay ng fuel adjustment sa nakalipas na linggo. Kami tinatanong din namin ano kaya ang reason why tumataas ang presyo ng langis sa atin dito? Is it because of the invasion of Russia sa Ukraine o may nagsasamantala? Ayon kay Romero, kaisa sila sa mga nananawagan na suspindihin muna ang excise tax at value-added tax o VAT sa fuel products. I think this is the time that the government will help the public. No? Yung excise tax at saka yung VAT, kung pwede sana, suspendin muna habang kasi yung impact niya baka hindi natin kayang saluhin eh. Dagdag pa ng business leader, ramdam ng taga Central Luzon ang 3% average inflation rate na naitala ng Philippine Statistics Authority o PSA. Patuloy daw ang pagtaas ng cost of production, bunsod ng price increase sa produktong petrolyo. Samantala, sa inilabas na pahayag ng Department of Finance, sinabi ni Undersecretary Gil Beltran, Chief Economist ng DOF, na detrimental di umano sa economic recovery ng bansa ang fuel tax suspension. 0.7% ng gross domestic product o GDP ng bansa ang maaring maapektuhan o katumbas ito ng 147.1 billion pesos na revenue ng gobyerno. Ang mga higher income household lamang umano ang makikinabang sa pagsuspinde ng Republic Act 10963 o ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law sa langis. Kaya rekomendasyon ng economic managers ng Pangulo ay ang pagkakaroon ng targeted na pamimigay ng ayuda sa mga qualified beneficiaries kasabay ng pagsipa ng produktong petrolyo. Mula sa dating 2.5 billion pesos na fuel subsidy, inakyat na ng gobyerno sa 5 billion pesos ang ayuda sa mga transport sector at mga nasa agrikultura upang makaalalay sa hindi mapigilang presyo ng oil products. Paolo G. Santos, CLTV News. Opisyal na naiturn over ni Atty. Vilma Aisma ang pamumuno ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA kay dating Olongapo City Mayor Roland Paulino Sr. Kabilang umano sa mga tututukan ng bagong pinuno ng SBMA ay ang beautification ng Freeport at ang pagpapasigla ng sports tourism. Narito po ang detalye. Flag ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA kay dating Olongapo City Mayor Roland Paulino Sr. nitong Lunes, hudyat ng formal turnover ng posisyon bilang chairman at administrador ng nasabing Freeport. Si Paulino, tulad ni Aisma, ay nagsilbi ring volunteer ng SBMA sa panahon ng transition nito mula sa pagiging United States Naval Base. Sa kanyang acceptance speech bilang bagong chairman at administrator, sinabi ni Paulino na prioridad niya ang pagpapaganda ng Subic Bay Freeport ngayong maraming lugar na sa bansa ang isinailalim sa Alert Level 1. Partikular na binanggit nito ang kanyang intensyon na gawing greener ang lugar sa pamamagitan ng pagtatanim ng bulaklak sa mga tourist spots. Bukod dito, nais din daw niyang pagtuunan ng pansin ng sports tourism scene dahil kaaya-aya raw ang Freeport na maging sports mecca ng bansa habang ginagawa itong investor-friendly. Dahil sa COVID-19 pandemic, may mga kumpanya ang nagsara, ngunit umaasa raw si Paulino na sa pagluluwag ng restrictions, mas maraming locators at investors na ang muling magkaka-interes sa Subic Bay Freeport Zone. Kasabay ng ceremonial turnover, hiniling din ni Paulino ang tulong ng mga empleyado upang may sa katuparan ang kanyang trabaho bilang chairman. Dagdag pa niya, hindi raw niya ito kakayanin at kailangan ng tulong ng mga negosyante, locators, directors at stakeholders. Sa bahagi naman ni Aisma, sinabi nitong naniniwala siyang kakayanin ni Paulino ang tungkulin, ngunit sa pagtutulungan ng lahat, mas marami raw ang magagawa. Dagdag niya, ang tagumpay ng bagong chairman ay tagumpay din ng bawat empleyado ng SBMA. March 1 ay talaga ni Pangulong Rodrigo Duterte sa posisyon si Paulino at nanumpa sa Malacanang. 6 na taon ang kanyang appointment. Bagong ceremonial turnover, makailang beses na ring nag-ikot si Paulino sa Subic, kabilang narito ang inspeksyon sa SBMA Olongapo Bridge kamakailan. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Ilang local leaders sa Central Luzon, itinutulak ang Isko Sara Tandem para sa eleksyon 2022. Kontribusyon ng kababaihan sa lipunan, tunay na di mapapantayan. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV.
Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Love is not a miracle nor a fantasy. It is a very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention. The more we cultivate loving, the more love there is in our life. Discover all that life and love has to offer. Papalapit na ang eleksyon 2022 at kasama ninyo ang CLTV na maghahatid ng mga napapanahon, pagkakatiwalaan at totoong balita at impormasyon. Alamin ang iba't ibang plataforma at posisyon ng mga kandidato, lokal man o nasyonal, kasama si Arzelin David sa Perspektiba, Boto Mo, Kinabukasan Mo. Kilalanin ang mga individual na kandidato kasama si Paulo G. Santos sa Kilalanin ang Kandidato. Patuloy kaming magbibigay sa inyo ng mga impormasyong kakailanganin sa pagpili ng mga susunod na lokal at national na leader ng ating bansa. Sa pagpili ng mga iboboto, piliin ang totoo, totoong leader na totoong may malasakit sa bayan at totoong may magandang hangarin para sa bansa. Kaya sa darating na eleksyon, bumoto ng tama dahil buhay mo ay nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Hi, I am Bianca and welcome to Sensei.
This program aims to feature people sharing their skills and talents to the church. Our sensei will share their stories, journey, and will give us some tips about their forte. So don't forget to join us as we explore, learn, and improve here in Sensei. For more updates, don't forget to visit our social media accounts. See you soon on CLTV. Mga impormasyong matikal na makatutulong sa pangangalaga ng inyong katawan. Dagdagan ng inyong kaalaman sa tulong ng mga health experts mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Nagbabalik po ang CLTV News. Ginugunita ngayong March 8 ang International Women's Day, isang selebrasyon ng tagumpay sa pakikibaka ng mga kababaihan sa buong mundo. Mahigit 100 taon nang lumipas mula po ng una itong idaos, ay magbabago naman daw pero mabagal pa rin ang pag-usad kung ang pag-uusapan ay ang pagkakapantay o gender equality. Ayon po yan sa grupong Kaisa Ka. Upang higit po nating talakayin ang sitwasyon ng mga kababaihan, makakasama po natin ngayon sa ating programa si Atty. Virgie Suarez, ang chairperson ng Pagkakaisa ng Kababaihan para sa Kalayaan o Kaisa Ka. Attorney, magandang gabi po sa inyo. Happy International Women's Day po sa ating lahat. Yes, magandang gabi din sa iyo, Jennifer, at magandang gabi sa lahat ng nanonood at nakikinig dito sa atin sa CLTV. Happy International Women's Day sa lahat. Yan, maraming salamat po, Attorney, sa inyong panahon. No? Alam po namin na napaka-busy ninyo, lalo na ngayong araw na ito sa dami ng mga activities na ginagawa ng Kaisa Ka. Anyway, tulad po na nabanggit ko, mahigit 100 taon na, no? Buhat po ng makibaka mga kababaihan. At ngayon, 111 anniversary, no? To be exact. Ano na po ba ang inabot ng women's rights movement? Pag-usapan po natin dito sa Pilipinas, lalo na po sa gitnang zona, Lord. Oo, malaki na rin, malaki at malayo na rin ang iniusad natin, no? 100 years back or kahit na 50 years back, no? Kaugnay ng pag nag-usapan natin ay gender equality. Pero wala pa rin doon. Malayo-layo pa rin doon sa ginugusto natin na gender equality, no? At yung kitang-kita natin dito sa administrasyon na ito, yung bang yung babae, kinakailangan mo talagang makipag-git-gitan. Yung talagang igigiit mo ang sarili mo, no? Kasi pag hindi, lagi kang mamaliitin, lagi kang isa sa isang tabi. Yung mga issues, parang mga maliliit na bagay, kung tingnan. Kaya kailangan mo laging igiit ang sarili mo, igiit lagi ang karapatan mo. Minsan, mawawalan ka na ng lugar. Kaya pag ganoon, kinakailangan mo gumawa ng sarili mong pwesto para lang para pansinin ka at maparating mo ang mga issues, no, na pangkababaihan. Ganoon ang nangyayari. At yan malino na ipakita dito sa administrasyon na ito dahil doon sa araw-araw, no, every day is a raging day. Araw-araw nakikibaka ang babae sa matinding diskriminasyon, sa matinding kawalan ng respeto, sa pambabastos. Kitang-kita natin yun. Kaya kapag ang pinag-usapan gender equality, medyo malayo pa. Pero
I must say, malayo na rin talaga ang narating. Marami na rin talaga tayo mga batas na naipasa, kaugnay no, ng para sa mga kababaihan. Nagbibigay proteksyon sa mga kabataan at kababaihan. Totoo po ba na ngayong panahon ng pandemya, sinasabi ko na ang mga kababaihan, sila talaga yung nakaranas or may bit-bit no, nito pong dagok ng epekto ng pandemya. Base po sa obserbasyon ng kaisa-ka, ito po ba ang sitwasyon ng mga kababaihan ngayong panahon ng pandemya, Atty.? Oo, talagang babae ang ang sumapo ng pinakamatinding dagok nitong pandemya. Kasi ang mga kababaihan natin nandoon na nga sa para-paraang. Marami tayong kababaihan nandoon sa para-paraang trabaho. Of course, marami nasa formal employment, pero ito yung karamihan nasa mga sa mga economic zone kung saan mabababa naman ang mga sweldo. Of course, marami ring mga babae nandoon sa mga BPOs, no, na talagang pag tiningnan natin, hindi healthy yung ganung environment. Siyempre, gumagawa ng maraming paraan ang mga BPOs company para maging healthy somehow yung environment. Kasi yung graveyard shift, hindi na agad talaga healthy yung ganoon. Dito sa pandemya, talagang yung mga gumagawa ng para-paraang trabaho, sila pa talaga yung mawawalan talaga ng trabaho. Kaya ang tinding dagot, limitado, no? Limitado yung pagkilos. Restricted. Kapag limitado ang pagkilos talaga ng babae, di saan ka makukulong? Makukulong ka sa bahay. Kung saan talaga, kahit na ang loob ng bahay ay hindi safe para sa mga kababaihan. Doon ang babae na nasisigawan, nadadagukan, nasasampal, naaapi, namumura, nasasamantala. Pareho, no, ang bata at babae. Kaya kahit sa loob ng bahay ay hindi safe. Nung dati-dati parang nakakalabas ang babae, no, sa matagal na panahon na lockdown, bago mag-lockdown, nakakalabas ang babae. Nagiging siya, no, nagiging kahit paano nakakaranas ng kayaan, ng paglaya. Dahil hindi siya nakukulong doon sa maliit na espasyo ng bahay. Kasi pag nakukulong tayo, kumikitid din, lumiliit din ang ating oportunidad, kumikitid din, ang lumiliit din ang espasyo ng pag-unlad natin. Kaya talagang babae ang dumanas ng matinding dagok nitong COVID-19. Alright. Pagdating po sa hanap buhay, posisyon sa gobyerno, no, nasaan na po ba ang mga kababaihan dito? Oo, marami na rin naman mga babae ang nasa mga mahahalagang posisyon sa gobyerno. In fact, lumitaw nga nitong pandemic, no, kung gaano kahalaga ang mga papel ng mga babae, lalo na sa pagdating sa mga mga health workers. 70% of the health workers worldwide ay mga kababaihan. Kaya talagang ang sumalba dito sa atin, ang nag-alaga sa atin, ang nagsumalba sa buhay natin itong panahon ng pandemya ay mga kababaihan. Ang malayo pa, yung ganong pagkilala. Kinakailangan pa bang magkaroon ng COVID para makita ang kahalagahan na ginagampanan ng ating mga kababaihang health workers? Diba? Sana hindi ganoon. Sana hindi kailangan magkaroon ng krisis para makita ang kahalagahan ng kababaihan. Malaki rin siyang dagot kasi ang babae ay bukod sa pinoproblema ang araw-araw nakakainit at gumagawa ng paraan sunod makukulong siya. Babae rin naman talaga yung naiiwan para mag-alaga. Diba? Aalagaan niya na yung sarili niya, aalagaan niya yung anak niya, aalagaan niya ibang miyembro ng pamilya na magkakasakit. In fact, pag babae ka, walang negative or positive, basta may sakit, positive man yan o negative, naiiwan sa babae yung responsibilidad ng pag-aalaga. Kaya din, may COVID o wala, di lalo na nitong COVID-19. Positive yung mga inaalagaan mo, pero walang magagawa ang isang babae na nasa bahay, kundi alagaan at harapin ang lahat ng yun. Alright. Ngayon po nalalapit na ang panahon ng halalan, attorney. Ano po ba
ang mga programang pangkababaihan na dapat pong tutukan ng susunod na leader at dapat ding marinig or asahan ng ating mga mamamayan, ng mga botante mula po sa mga pinagpipilian nilang leader? Alam mo, ang kaisaka ay kasama ng outer pole women. Ay kami talagang pinipili at tinitingnan namin yung kandidato talaga na magsusulong ng agenda ng kababaihan. Siyempre pag ganoon, unang-una, babae rin talaga yung pinipili natin dahil lalo na yung alam niya kung ano yung pakiramdam ng isang babae, alam niya kung ano yung pakiramdam ng isang nanay, alam niya kung ano ang pakiramdam ng isang babae na nakapwesto sa isang mahalagang posisyon at pinipilit pabagsakin. Ibig sabihin, buo ang kanyang karanasan doon sa ganung pandama sa kung ano ang kailangan ng babae. Kaya mahalaga yon. Sinusulong ng kaisaka yung isang, lalo na dahil sa COVID, dito na expose gaano kahina ang ating sistemang pangkalusugan. Kasi ang sistemang pangkalusugan, kasama ang patubig, di ba? Sabihin, kasama yun. Ang pagdating sa mga urban poor communities, halos problema ng malaki ang tubig. Kaya pag problema ka sa tubig, malaking problema na sa kalusugan. Ibig sabihin, namin sa kaisaka, sinusulong namin yung isang komprehensibo na sistemang pangkalusugan, siyentipiko at nakabatay sa aktwal na pangangailangan mula sa karanasan ng mga kababaihan sa ibaba. Dapat sana gano'n yung sistemang pangkalusugan natin. Yung makikita dito na nakita dito ang lahat ng kakulangan ng mga hospitals, diba? Doon pa lang mga nagbi-build ng mga hospitals, ang dadagdag ng mga beds at ng mga doctors and nurses. Sinusulong din ng kaisaka bilang agenda nito yung edukasyon. Yung edukasyon na siyentipiko, edukasyon na makabayan, edukasyon na nakabatay sa kung ano ang pangangailangan ng ating bansa. Because our present educational system alienates us from our community, alienates us from our country. Kailangan natin klase ng edukasyon na magtatama dun sa mga maling kaisipan at sa babae. Yun lang di ba? Kailangan itama yung yung second class na pagtingin sa babae, yung mahinang pagtingin sa babae. Sa tanging sa edukasyon, dapat integrated sa educational system yung pagtatama sa maling kultura. Kaya mahalaga yun. Lalo na rin yung klase ng edukasyon na tutugon sa pangangailangan ng ating bansa, sa pangangailangan ng trabaho ng mamamayan. Hindi yung klase ng edukasyon na kung ano yung kailangan ng dayuhan, yun yung pinipilit nating ipakuha sa ating mga estudyante para itulak papalabas ng bansa. Itulak din syempre ng kaisaka yung yung sana magkaroon ng divorce law. Dahil naniniwala tayo napakaraming babae ang nasa hindi magandang sitwasyon, nasa isang abusadong relasyon, pero hirap na makawala dahil sa matinding kahirapan at hirap na hirap din na makaalis. Dahil nga, ang pagsasampa sa korte, it's a long, tedious, and expensive process. Kung may divorce law, marami tayong babaeng maisasalba at maiaalis sa isang abusadong relasyon. Alright, bilang panghuli na lamang po, attorney, ano po ang mensahe po ninyo sa mga kababaihan? Gaano po kahalaga ang active participation ng mga kababaihan, lalo na po ngayong paparating na halalan? Nako, sa ating mga babae, kalahati tayo ng kalangitan. We are half the sky. Kaya ang paglaya natin ay mangangahulugan ng paglaya ng lipunan, ng paglaya ng ating bansa. Ang kinin natin yung laban sa darating na eleksyon, sa darating na botohan ngayong Mayo. Yung laban na ito, ipanalo natin ito para sa isang kulay rosas na kinabukasan para sa ating lahat. Right, maraming salamat po sa inyong panahon. And again, Happy International Women's Day po sa inyo at sa lahat ng mga kababaihan. Maraming salamat po, Atty. Maraming salamat din. Mga kanahiyon, Atty. Virgie Suarez, third person po ng kaisaka. Samantala, sa ibang balita,
Tambalang Manila Mayor Isko Moreno at Davao City Mayor Inday Sara Duterte ang itinutulak ngayon ng mga nagpapakilalang supporters ng Pangulong Rodrigo Duterte sa Central Luzon. Wala man nagtutulak sa kanila na partido politika sa switching ng 4 na key player ng Aksyon Demokratiko at ng Unity Team. At ang report. Nagtipon-tipon nitong umaga ng March 8 ang mga nagpapakilalang supporter ni Presidential Candidate Manila Mayor Isko Moreno at ni Vice Presidential Candidate Davao City Mayor Sara Duterte sa isang resort dito sa Bacolor, Pampanga. Mula sa naka-imprint ng tarpaulin at t-shirt na ipinamamahagi sa mga dumarating na di umano'y tagapanalig ng magkabilang kampo. Makikita na sila'y nagtutulak sa tambalang Isko Sara na tinawag nilang isang Pilipinas. Ayon sa kanila, parehong may napatunayan na sa kanilang lungsod ang dalawang alkalde. Yun lang po yung kagustuhan namin dahil kay Yorme nakita namin yung galing, tapang, malasakit, pagmamahal at katapatan sa layunin niya sa kanyang nasasakupan. Hindi naman nila ikinaila na si dating Department of Agrarian Reform Jan Castriciones na tumatakbong senador sa ilalim ng ticket ni Mayor Isko ang nagpudyok sa kanila na buuin ng grupo. Naunawaan naman ho natin na sa kada pagtitipon may organizer. Kayo ho ba hinila nito hong ruling party na PDP laban para ho kayo magtungo din ho dito? Wala po. Yes, isa po doon si Senator Jan, si Secretary Jan Castriciones. Siya po ang namin, parang time na yon na nabigo kami, naglaho lahat ang pangarap namin para sa aming mahal na Inday Sara. Hindi naman umano makakaapekto ito sa partido politikal ni Yorme o ng Aksyong Demokratiko ang switching ng panawagan ng mga supporter. Ito ang naging paglilinaw ni Pampanga Board Member Attorney Jun Canlas. Hindi mo ba makakaapekto naman sa relasyon ho ng partido political na aksyon, bilis kilo sa Aksyon Demokratiko? Hindi naman, sige, at the end of the day, alam mo, may mga partido kami, sa bandang huli talaga ang mamamayan kasi, sila talagang may karapatang pumili. Kinumpirma ni BM Canlas na sa March 9, 2022 ay magkakaroon ng malaking pagkilos sa kick-off ng Isko Sara Tandem sa National Capital Region. Bilang local leader, gaya ng postura ni Yorme, bukas daw si Canlas sa posibilidad na suportahan ng ruling party na PDP laban QC faction ang kanilang pambatong Pangulo. Hindi ito ang unang pagkakataon na umalingaw-ngaw ang tandem ng Isko Sara. Matatandang Isko Sara rin ang naging panawagan ng ilang leader at residente sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao. Panawagan ng ilang representante ng BARM ang Isko Sara. Samantala, sa naging panayam ng CLTV News kay Doc Willie Ong na Vice Presidential Candidate ni Yorme, wala umano siyang masamang tinapay sa partido. Hindi ako naninira, okay lang sa akin. Na-meet ko si Mayor Inday before, okay naman siya, mabait siya sa akin. Kung ayaw niya magpa-interview, okay lang po sa akin. Basta ako gagawin ko to. I will not say bad things. Yun ang nila, kagustuhan nila. Ito naman yung kagustuhan ko. Wala pong problema doon. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Sa Lagnig Joint Military Exercise ng US at Pilipinas, sinimula na sa Port Magsaysay. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Nugnog, pandak, laki sa hirap. Pero ito ang mga na-deliver niya. Na-deliver ni Binay, mga serbisyong pang-edukasyon, mga serbisyong pangkalusugan, mga serbisyo para sa mga senior citizen, pati pa bahay sa libu-libong pamilya at tulong sa mga stranded OFWs na i-deliver ni Binay. Yan ang Nugnog Moves. Binay for Senator. 11 sa balota. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Nagbabalik po ang CLTV News. Formal nang sinimulan ang joint military exercises sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos na idiniraos sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija. Layon daw nitong palakasin ang pwersa ng dalawang nasyon kasabay ng pagbabagong sitwasyon sa Indo-Pacific region. Narito po ang report. Formal nang sinimula ng taunang military exercise sa pagitan ng United States Army Pacific at Philippine Army. Ang 20 araw ng military exercise sa binansagang Salaknib ay ginanap sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija. Ang salitang Salaknib na ibig sabihin ay panangga sa Tagalog ay layuning pagandahin at palawigin ang kahandaan sa depensa ng persang Pilipino at Amerikano sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng kanilang mga pinagsamang pamamaraan. Ayon kay US Army Pacific Deputy Chief Major General Matthew McFarlane, na nagsilbing panauhing pandangan sa opening ceremony ng Salaknib noong 5 ng Marso, ang Salaknib ang nagpapakita ng matagal na pagiging magkatuwang ng Philippine Army at US Army Pacific. Ngayong taong 2022, nakatutok ang Salaknib sa pagpapaunlad ng kakayahan ng 1st Brigade Combat Team, ang pangunahing rapid deployment unit ng Philippine Army. Iba't ibang unit sa parehong pwersa ang magkasamang sasabak sa training exercise na ito. Kabilang dito ang mga infantry units, engineering, artillery armor at special forces. Kasama rin dito ang iba't ibang community outreach events. Ang Salaknib ay nagpapakita rin daw ng pagpapahalaga ng bansang Amerika na gampanan ng kanilang mga alliance obligations para sa bukas at malayang Indo-Pacific region. Pinasalamatan naman ni Philippine Army Chief Lieutenant General Romeo Bronner Jr. ang mga nagplano at naniguro na hindi magkakaaberyang Salaknib exercise sa kabila ng pandemya. Ayon kay Bronner, ang mga combined training exercises sa pagitan ng mga Pilipino at Amerika ay magbibigay ng mas epektibong kapasidad sa pakikitungo sa napakabilis na pagpapalit-palit ng sitwasyon sa seguridad ng Indo-Pacific region. Kasama si Felix Barrios, JN De Jesus, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Florida. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan natin ay natagpuan na po dito sa masalayong 100 kilometers
dyan po sa may silangan, timog silangan ng Davao City, Davao del Sur. At bumalik na po yung hanging amihan na ngayon po ay nakakaapekto na dito sa Northern Luzon at sa ibang parte pa ng Luzon. Samantala po ang Visayas, Mindanao at ang probinsya ng Sorsogon, Albay, Masbate, Romblon at Palawan ay magiging maulap po ang papawiri na may inaasahan po ng mga pag-ulan o kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po ito ng LPA. Samantala po ang Cagayan Valley, magiging maulap po ang papawiri na may inaasahan po mga light rains o mga mahihinang pag-ulan. Ito po ay dulot naman ng northeast monsoon o hanging amihan. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng Luzon, bahagyan ng kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po tayo inaasahan mga isolated light rains at ito po ay dulot na rin ng hanging amihan. Sa ngayon po, ito lamang po yung ating mga weather system na binabantayan at nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng ating bansa. Pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.